kaugnay nito. Iginiit ni Senador Bongo na dapat ito muna ang isaalang-alang bago ang pagpapalago ng pondo para sa Universal Health Care Law. Sa kanyang talumpati sa isinagawang Joint Congressional Oversight Committee on RA 11223, binigyan diin ng senador ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa na nasa health emergency. Karamihan umano sa mga Pilipino, lalo na ang mga overseas Filipino workers na nawalan ng trabaho, ay walang kakayahan sa ngayong magbigay ng dagdag na kontribusyon dahil sa krisis. Tiniyak naman ni Senador Go na patuloy ang pag-monitor ng komite sa implementasyon ng UHC Act para masiguro ang nararapat, abot kaya at dekalidad na serbisyo medikal para sa bawat Pilipino. Pilipinas, itong linggong ito ay bago na namang yugto sa ating laban kontra coronavirus. Marami sa atin at mga probinsya patuloy na palapit sa new normal. Ang ilan patuloy sa paghahanda patungo dito. Kaya naman mga kababayan, ay tuloy-tuloy ang ating programa para atin pong mapag-usapan kung ano yung dapat nating pag-usapan, kung ano yung dapat nating ipaalala sa ating publiko sa pamagitan ng Network Briefing News. Magandang Pilipinas, may buntag, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome to Network Briefing News, organized by the Philippine Information Agency and produced by Philippine Broadcasting Service. Heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas Nationwide. At sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office, here we bring together local government chief executives, national government agencies, at local media entities para po sa diskusyon ng mga issues at inisyatibo relevant to carrying on amidst the pandemic. Makasama po natin si Jessie Liegwe ng RMNDYVR. Good morning, Jessie. Secretary Martin Andanar, sir, good morning. Nakikinig po kami dito sa sa lalawigan ng Capiz at lungsod ng Rojas. Good morning, sir. At si Edaline Acta ng The Capiz Times. Good morning, Ma'am Edaline. Maya-maya din po yung makakasama natin si Anthony Lopez, ang Supreme Student Council President ng Capiz State University, at si Secretary Bebot Bello ng Department of Labor. Ang ating pong panauhin, pandangal ngayong umaga ay si Governor Esteban Contreras ng Capiz. Magandang umaga po, maing aga po ninyo, Governor Contreras. Ngayong aga, Secretary, hindi ko lang makita. Hello po. It's good to see you again, sir. Yes, Secretary, good morning po. At sa lahat po ng kasama natin at sa lahat ng followers mo, magandang umaga po sa lahat. Yes, sir. Salamat po at tinanggap nyo ang aming imbitasyon na maging guest sa programang ito. Gov, let's start with the coronavirus case in Capiz. Meron po kayong isang active case. Kumusta na po siya, sir? Well, ito po yung active case namin. Repatriate po ito galing iting Cebu. So, nag-positive yung second. So, what we did is, pinakuha natin sa Cebu facility for again. And pinadala natin. Kasi po dito po, sir, sa province of Capiz, where I think we're the first na nag-designate ng provincial hospital namin as a COVID hospital, dedicated, so that at least yung ibang mga private hospitals, ma-secure namin, pati ibang government hospitals, na lahat ng COVID positive, doon na muna. Para at least yung mga doctors namin, medyo safe naman sa ibang hospitals. Yes, sir. Kasama rin po natin ang ating media partner mula sa RMN, sa Capiz, si Jessie. Jessie, you have a question for Governor? Governor Esteban Contreras, sir, good morning. Si Jessie sa RMN Rojas po. Yung question po namin dito, yung kahapon, nagpalabas po kayo ng, nung nakarang araw, nagpalabas po kayo ng executive order na extended po yung modified general community quarantine sa Capiz. At kahapon, may latest na update sa Western Visayas, may 6 na karagdagang confirmed cases ng coronavirus disease.
So far, may mga changes po ba tayo sa ilang guidelines natin na ipinatutupad natin sa buong lalawigan? Kasi yung may dalawang kaso, I think local cases sa lungsod ng Iloilo at province ng Iloilo, yung napagkasunduan natin ng mga governors sa Panay Island na one copy, na one Panay. So far, itutuloy po ba natin yung labas-pasok yung mga residente natin from Capiz going to Iloilo? Governor Contreras, sir? Yes, tama po yan. Nung June 16, pinirmahan natin yung extension, new executive order extending yung status natin na MGCQ para, well, yun po, kasi we just wanted to protect some more, no? Ang probinsya natin. Sasabi nga ng National ITF, dahan-dahan daw, hinay-hinay, unti-unti. No? And so sa ngayon, although we're doing fine, pero yung as what we have agreed with the different governors, every week halos na coordinate kami at meeting, yung napag-agrihan namin is to protect not only our province but the entire Region 6. No? So the reason why sa ngayon, I had a meeting kahapon with airlines na CEO. And para i-allow na natin yung flights dito, para special flights lang muna to all LSIs, repatriates, saka yung upward na para at least masigurado lang muna natin na wala muna yung mga bakasyonista dito. And yun nga, tama, yung sa Iloilo, meron nag-positive na local transmission yata, saka I think Bacolod. Well, as far as concerned, na contain naman nila, pero if worst things happen na siyempre pag dumami, so we don't have any choice pero to also protect na naman ang borders natin. Sa ngayon, we have agreed na i-open ang lahat ng borders namin sa lahat ng Region 6 para naman yung economic side, no, makapag-start na. Of course, affected na rin masyado yung mga negosyante. But we're following the directives na rin ng National ITF to slowly open up sa mga businessmen, and we're doing that right now, sir. Governor, also with us on the line, I see Edaline Acta ng The Capiz Times. Ma'am Edaline, baka meron po kayong question para po kay Governor. Good morning, Gov. Ang katanungan ko, Gov, doon sa mga locally stranded individual na hindi taga rito sa ating probinsya, paano po natin sila pinapauwi at ano ang mga hakbang na ginagawa natin para sa kanila? Yeah, naputol-putol yung tanong mo, Magdalena. Pero I get it right. Yung mga stranded dito sa Capiz, yung mga foreigners na stranded dito, a month before pa lang, nag-start na tayo, no? May mga tumawag na mga ambassadors sa atin, and we facilitated, we gave them the travel authority and facilitated their transfer doon sa international airport natin sa Iloilo. And yung mga locally stranded natin naman na from Luzon, na nandito sa Capiz, na-accommodate na natin sila, mga 100 plus yun. In the last week, we had a sweeper flight, no? We asked the help ng AirAsia. So, hindi lang dito, hindi doon sa LSIs natin sa Manila, na pauwi natin sila, na free natin lahat yun, no? Ang flight nila, plane, ang travel authority, even the COVID test sa Manila. So at least to be sure na yung lahat ng pumasok dito, na-test muna natin bago sila makasakay. And itong naiwan dito sa Capiz naman, na gustong uwi ng Luzon, so na-facilitate natin. And we're planning again to have another sweeper flight or special flight by Sunday, Father's Day yon, and this coming Wednesday and Friday. And aside from that, we're negotiating na baka may barko tayo na mahiram na Manila mismo galing diretso dito sa Capiz para naman doon sa medyo kapos na talaga siguro sa budget. Governor, ang Western Visayas ay nababanggit ngayon dahil sa usapang turismo. Bukas na ang Boracay para sa mga turista mula sa Western Visayas. Gov, what are your thoughts on intra-regional travel and tourism at this time and in the near future?
Yes, tama po yan, Secretary. We have talked about that, the different governors, and we have agreed no, na i-open muna natin sa tourism yung Western Visayas and even yung Boracay, no, yung #1 tourist attraction natin dito sa region and actually the whole Philippines. Ngayon, slowly, dandahan din ang pag-open nila. Una, on the first weeks, residents lang muna nila. Ngayon, Western Visayas na. And maybe after this month, baka open na din daw sa national. Yan po, kasama na rin kami dito para lang at least we can test na rin kung if indeed we're ready na to accept. No? Kaya nga, kahit na yung sa mga ports namin, sinusubukan mo namin para makita natin kung yung protocols na nailagay namin okay na. And sa SWAT, yung directive ng IATF sa amin, dapat dandahan lang ang pag-open para at least ma-maintain natin dito na yung status ng COVID dito, ma-contain namin na hindi lumala po, Secretary. Jesse, baka meron kang follow-up question para kay Governor. Okay. Secretary Andanar, follow-up question kay Governor Contreras. Yung mga frontliners po natin dito sa lalawigan ng Capiz, yung sabi mo kanina, mayroon tayong COVID hospital. So, kumusta naman po yung mga frontliners natin kasi yung mga naka-duty sa COVID hospital, sa inyong pananaw, kasi nakakaisa sila sa virus, no? Sa inyong pananaw, anong mga dahilan kung bakit mayroon tayong minimal na kaso ng COVID-19 sa Capiz? Gov? Well, thank you, Radyoman Jesse. No? Hindi ko lang masyadong maintindihan kasi napuputol-putol yung question mo. But you're asking me with regards sa mga frontliners natin sa hospitals. Well, yun po, no? We dedicated our provincial level 2 hospital as the COVID hospital. Yan po ang naumpisahan and I'm saluting sa mga frontliners natin sa COVID hospital natin for doing a good job. At least walang may na-infect ito frontliners natin. And we also have a dedicated na quarantine facility sa lahat ng medical personnels natin. No? 4 na shifting sila dito sa atin para sa lahat ng 1 week lang ang duty ng isang set, ng isang team. After a week, kung may positive sila na kinikater, 2 weeks silang i-quarantine sa ating quarantine facility. Lahat ng sagot natin yun. Pamasahe nila, ang transport, pagkain, tulugan. Then, 1 week naman, 3 weeks halos ang bakasyon nila. No? 2 weeks na quarantine, 14 days, tapos 1 week balik sa bahay nila. Yung next team na naman ang mag-duty. No? So, para in a way, pag may na-compromise na isang personnel natin doon, mayroon pa tayong 3 teams no, na handa na pumalit na hindi tayo ma-paralyze po. So far nag-open na tayo sa dual na siya, COVID and non-COVID na siya. We dedicated 1 hospital, 1 floor para sa COVID. Na-contain, kunti na lang naman. Halos yung mga suspect na lang nandun. And yung ibang floors para sa non-COVID patients natin. Kasi nga, syempre maraming mga mahirap na kababayan natin na talagang hindi rin kaya na pumunta sa mga private hospitals. Edeline, meron ka bang follow-up question for Governor Contreras? Yes po, Mr. Secretary. Doon po, Gob, sa nag-meeting kayo kahapon ng taga-Kaap. Maraming nagtatanong, Gob, kung kailan babalik ho yung commercial flight natin dito sa Rojas City. Tinatanong ni Edeline kung kailan daw po babalik ang flights dyan po sa Rojas City, Governor. Well, thank you, Secretary. But as what we have discussed kanina, kahapon with the airlines, different representatives ng airlines dito, yung CAAP, ABCU, and of course ng PHO at saka PDRMO natin. Supposed to be dapat sana Friday, pero kaya lang with the limited time, na kailangan yung for security reason lang dito, we asked the airlines to if they can provide us the
flight manifest, no, yung mga passengers na para masigurado lang muna natin na lahat sila resident ng Capiz or Region 6, no. Then kasi ang plano kasi natin diyan, Secretary, para to be assured na wala munang makapasok na So kami na ang nag-facilitate ng COVID test nila diyan sa Manila. Pa-test namin sila free of charge naman. And yung travel authority nila, yung province na gaya ng ginawa namin ng first na super flight, kami na nag-facilitate ng travel authority, yung mga COVID test, para hindi na sa papunta pa dito sa mga PNP, sa saan man, magstay na lang sila. So at least pag umalis man sila sa bahay, diretso na sa airport. In that way, at least mabawasan natin ang interaction nila with the other residents ng probinsya dyan. So by Sunday, yun ang tentative date natin, which is I think very feasible. Yung first flight natin, tapos ang second flight na pala yung Sunday, this coming Sunday. Tapos by Wednesday, that would be the third flight. Tapos Friday, ang fourth flight natin. Tapos siguro squish in pa tayo ng isang barko para sa maramihan na pauwi dito, Secretary. Governor, ang Capiz ang tinaguriang seafood capital of the Philippines. How has fishing and aquaculture in Capiz been affected by the pandemic, and what steps ang gagawin po ng probinsya para po matulungan ang industriya? Tama po yan, Secretary. We are an agri-aqua province sa farming tsaka yung aquaculture natin. Right now po, tinutulungan natin ever since, kahit every time may crisis, we assist them sa mga fingerlings and pati yung mga fisher folks. Nagbibigay tayo ng tulong, yung mga facilities nila, yung mga kakailanganin nila, yung mga lambat, bangka, and even para doon sa mga nasira. And we're organizing them para po madali yung pagtulong sa kanila kung naka-organize sila sa group or cooperative. And even sa farming natin dito, may serbisyong kabalaka tayo dito na actually maganda dito kasi sir, hindi lang government ngayon ang tumutulong. Yung mga farmers natin, halimbawa, we provided them with all the machineries for free sa mga magsasaka. Pinapahiram natin lahat ng equipments, tractor, harvesters, nakakailanganin nila. Para in that way, siguro we can slash 70% ng cost ng production nila. Para lumaki yung kita nila, and we provided also mga fertilizers, certified seeds. Aside from the help na dumadating dito, thank you from the national government, malaking tulong yung halos mas marami yung naibibigay nila, and nagkatuwang na namin sila, pati doon sa fisher folks na in-organize na namin, binibigyan yung talagang mahirap talaga. And maganda lang dito siguro sir, meron din kami ditong serbisyong kabalaka na we're trying to involve all the other stakeholders, mga mayayaman, yung mga organizations, to help out. Pati yung ibang mga bahay dito, meron pa palang mga bahay dito na nung time ng Ursula, wasak pa rin. So yun, pinapagawa natin sa ng bahay at no cost with the government. Nagtumutulong ng tayo konti. Naging bayanihan na. Even the PNP dito, first best practice na rin, na partner natin, na ang PNP, each chief of police or station, lahat ng towns, nag-identify na rin sila ng mga pwedeng matulungan na bahay, ng mga sirang-sira talaga kasi parating ng rainy season. So yun ang pinaprioritize natin na pinapagawa natin, pati yung ibang may mga sakit. In that way lang, actually yun po sigurong pinakasekreto namin dito sa Capiz kung bakit successful kami so far in fighting against this pandemic na COVID-19. It's because yung pagtulungan, we're trying na mabuhay dito yung bayanihan na nagtutulungan, kasi alam natin as a governor, we can only do so much kahit na yung mga mayors. Without the support ng frontliners saka yung tao mismo, mahirapan tayo. Pero ngayon, at least naintindihan na ng mga tao na yung directives ng national, ng provincial, ng local is para din talaga sa kanila. So at least we hope to continue this para somehow
in the future, mas madali yung pag-address natin ng, sa crisis, Secretary. Thank you, sir. Jesse, do you have any more questions for Governor? Yes, sir. Secretary, para kay Gov. Gov, umabot na po tayo sa mahigit na 2,000 yung mga locally stranded individuals na nakauwi sa lalawigan. At mahigit sa 500 na po yung mga OFW repatriates natin. At inaasahan na dadami pa ito. Kumusta naman po yung ating mga quarantine facilities sa buong lalawigan? Kasi nung nakaraang mga linggo, bisita yung Department of Health sa mga quarantine facilities natin sa Capiz. Medyo halos lahat hindi nakapasa, no? Sa standards ng ating Department of Health. So far, ano po yung dapat po pa natin gawin, no? Na ma-level up yung mga quarantine facilities natin sa Capiz, sa Gov? Well, tama po yung mga quarantine facility ng mga municipalities, of course, depende rin yun kasi hindi pa naka-set up talaga yung iba. They're just using, sometimes they're using yung mga civic centers nila or evacuation facilities. We have negotiated with OWA na kung yung mga repatriates natin na pwede rin ma-accommodate sana sa mga hotels or pension house. Sad to say, may iba pa tayo ditong mga municipalities na wala. And there are those hotels naman or mga resorts na natatakot din to accommodate or walang may tao na mag-manage, no, sa mga repatriates natin. But at least I commend them. At least somehow they're doing their best naman and we're helping them out pati yung sa testing. No? So far ngayon, we're providing them most especially those towns na wala pang testing kits. So yung province muna ang nag-provide and yung sa mga RT-PCR tayo din naman ang nag-accommodate nun. And sa ngayon, halos mga negative naman sila. Actually, ang directive nga ng National IATF is pwede na silang pumasok sa home quarantine na. Considering na nakatapos na rin even yung repatriates sa quarantine doon sa Manila. Pero yun nga, sa usapan ng mga local chief executives and recommendation ng MHOs na mas makakabuti kung dito mag-quarantine pa. So the other day, nag-meeting ulit sila para sa protocols natin na for those na mga repatriates at LSIs na pumapasok dito na hindi natin na-test sa point of origin nila. Pag na-test natin dito na mag-positive sila, we will, para doon sa mga symptomatic na LSI, ididiretso natin sila sa COVID hospital natin. And para sa mga repatriates naman, bawa nung the last time, pag nag-positive siya at saka may symptoms din, diretso na rin sa ating COVID hospital. Yung worry lang natin kasi nagre-reklamo yung ibang mga patient na symptomatic. Kapag doon maretso sa hospital natin, baka doon pa ano ng sakit. No? Pero siyempre, well, of course, in-accommodate lang natin, especially pag nakita natin na yung facility ng isang town is medyo kulang-kulang pa. Jessie. Edeline? Sorry, may follow-up question ko po. Yes, ma'am. Go ahead. Para doon sa tourist industry natin dito sa Capiz, recently nag-launch si Governor ng Tourism Passport. Pwede ho paki-explain kung ano itong Tourism Passport na tinatawag natin? Yes, thank you, Adelina. That's a good question. Actually, kasi nandun sa National IATF guidelines na lahat ng mga hotels, restaurants, before they can open, kailangan nilang certificate to operate, authority to operate from the DOT. And considering na yung personnel ng DOT, ng regional DOT or probably the whole DOT, hindi nahirapan silang to check lahat ng hotels, restaurants dito, not only here, but for the whole region, kung dito lang sa Region 6. So we had a video conference meeting with regional director natin dito sa DOT and all the other stakeholders natin dito, mga hotels and restaurants. We recommended na dito
na kung pwede, we'll set up a team to help out sa DOT natin sa pag-check ng mga hotels. Kasi ngayon, parang sa isang province pa na sila, sa Boracay, nauna doon, halos hindi pa nila matapos. So at least with this, we can expedite the process, no, ng pagbigay ng authority. And sabi naman sa atin ni RD na pag na-validate na o na-check ng team natin dito, they can issue parang a temporary permit to operate para doon. At least somehow they can already start. No? I think that's one best practice natin dito na nagawa. Sabi nga ni RD, they're proposing na gawin din sa ibang provinces para in a way hindi masyado matagal ang paghintay ng ibang mga hotels or restaurants sa ibang provinces. Governor Contreras, sir, speaking of tourism, ang DOT po sa Western Visayas ay nagpalabas po ng listahan ng mahigit 80 accommodation establishments na meron pong authority to operate. 3 po dito ay nasa Capiz at mahigit 1 linggo na po ang nakalilipas ng itayo ang isang tourism promotion billboard sa Ninoy Aquino International Airport with the headline Capture Capiz. Gov, ano po ba yung plano sa pag-welcome o pag-invite natin sa mga turista pabalik o para magbakasyon o bumisita dyan po sa seafood capital of the Philippines? Well, ang plano natin, no, para we do believe na isang bagay na makakapag-boost ng local economy namin dito is yung tourism industry. Sad to say, sa ngayon po, medyo put on hold po na yon para dito sa atin, hindi lang sa Capiz, doon sa buong Region 6 because of this COVID. So, sa ngayon po muna, sa usapan namin ng mga governors and highly organized city mayors, halos every week nag-uusap kami. We're proposing na umpisan muna namin yung pag-start ng tourism within the Region 6 na muna. We will open up our province to different provinces in the Region 6 para to start up ng local economy, especially on the tourism side, para makita natin, no, how ready we are before we can open up to the national or international market po, Secretary. We just wanted to be sure lang muna, slow but sure daw muna, Secretary, no? At least yun, isa rin sa mga nasuggest sa atin ni Regional Director Ma'am Helen Natalbas, and we're thankful. Nag-guide dyan naman kami dito po, Secretary. Salamat po, Governor Nonoy Contreras ng Capiz. Kasama na rin po natin sa linya ngayon si Secretary Bebot Bello ng Department of Labor and Employment. Sir, bago po namin ibigay ang mikropono kay Governor Contreras, baka meron po muna kayong mensahe, sir, sa ating mga kababayan. Sec Bebot. Ay, Sec Martin, good morning. Good morning. Good morning, sir. Good morning po. Good morning. Baka meron po kayong update, sir, sa ating mga kababayan bago po namin ibigay kay Governor Contreras ang mikropono para makapagtanong siya o baka meron siyang concern na gusto niyang ilapit sa DOLE. Okay. Unang-una, Check Mark, gusto kong magbigay ng update sa ating mga OFWs. Kasi sa ngayon, per our record, there are 88,346 na stranded na mga OFWs natin. Pero sa mga 88 na yan, meron tayong 19,591 na ready for repatriation. Kaya naghahanda tayo ng mabuti sa Martin. Kailangan pagdating dito, PCR testing agad. Tapos dadalhin sila sa hotel to wait for the result of the testing. Pag naging negative mga yan, according to our protocol ng interagency task force, pauwi na sila sa kanilang final destination. Okay, so far, Sec Martin, for the information of our OFWs, meron na tayong na-repatriate na 43,000. Pero per report of Administrator Ganda Copoa,
52,000 na ang napauwi natin sa lahat ng mga OFWs. Yan. Ngayon dito naman sa ating tulong sa ating mga OFWs, Martin, natandaan mo, I told you that initially binigyan tayo ng President Duterte ng 1.5 billion. Ngayon, sa dami na nag-apply for cash assistance of $200, humingi kami ng dagdag. At alam mo naman, gaano kamahal ng ating Pangulo ang mga OFW. Agad-agad nagdagdag ng 1 billion. So total natin is 2.5 billion na para sa mga OFWs. And so far, nakapagbigay tayo ng 1.7 billion. So you are talking of 170,000 OFWs. So meron pang naiiwan na almost 800 million para sa ating mga OFWs sa SECMAD. Kaya lang ang problema ganito. Ang nag-apply for this cash assistance ay umaabot na ng 500,000. Kaya siguro maglalambing na naman tayo ulit kay President Duterte para dagdagan itong tulong natin sa mga OFW kasi hindi naman natin pwedeng pabayaan yung mga OFWs natin. Kaya siguro by next week ay hihingi naman po kami ng dagdag budgetary allocation para dun sa ating mga naiiwan pang mga OFWs. Siguro hingi tayong additional 1 billion o 1.5 billion kasi kailangan mabigyan natin sila ng tulong kasi ilang taon naman sila nagbibigay ng kontribusyon sa ating ekonomiya na kinakailangan lang na ngayon naman na nangangailangan sila ng tulong na hindi natin dapat magkaitan ng tulong. So yun, Sec Martin, ang latest natin sa ating tulong sa mga OFWs at sana mapapauwi na natin sila at the fastest means kasi ayaw na ni President Duterte na natetenga sila dito nagalit siya nung naipit yung 24,000 dito. So now we don't want that to happen again. So meron na tayong bagong protocol na kailangan pagdating dito in 5 days, kailangan makauwi na sila unless ma-COVID sila. Kung hindi sila COVID, tuloy-tuloy na sila sa final destination nila. Ayun, Sec Martin, ang report natin sa ating mga OFWs. Kasama rin po natin Secretary Bebot, si Capiz Governor Nonoy Contreras. Governor, baka meron po kayong tanong kay Secretary Bebot Bello. Yes, thank you, Secretary Andanar. Kunin ko na rin itong pagkakataon para personal na magpasalamat kay Secretary Bebot po. Sir, thank you sa tulong mo. Malaking tulong po dito yung napadala mo na budget para sa tupad. Kasi po yung sa SAP, marami yung hindi na nabigyan. At least somehow para doon sa mga disadvantage na mga kasamahan namin dito na hindi nasama, at least naipasok natin doon sila. So malaking tulong po talaga. And Secretary, gusto ko rin po sanang, actually tumawag na rin ako kay OWA Administrator Leo para tingko rin sa inyo na with regard doon sa mga repatriates natin na from Capiz, we can open up po dito yung airport namin para doon sa Capizenyo talaga na repatriates na diretso na sila dito na hindi na dumaan sa Iloilo para at least mapabilis lang po yung pag-process natin sa kanila na hindi na sila mahirapan. Ganun the last time, nagka-capacity po kasi doon sa Iloilo lahat tapos naghihintayan. If we can, siguro, baka if we can find ways na facilitate na mga 100 plus na OFWs natin dito, mga repatriates, na mapatest natin para at least kung lumabas man, bigla pwede na natin daan na lang dito sa Capiz para hindi na mahirapan yung mga towns natin kasi we have protocols naman dito na pagdating nila, nasubukan na namin, na diretso kagad pahatid natin sa different towns. And of course, minsan ginagawa namin na pag medyo matagal na po kasi na yung test ng RT-PCR na tumagal na sila mga 15 days, minsan may 1 month na, pinapa-retest namin ulit na rin dito just to be sure na hindi lang na-contaminate or na-infect sila while staying there longer sa facility nila kasi po na as what we've heard
doon sa mga hotels nila, quarantine sila, pero free din pala silang lumabas-labas, no? Kaya probably the reason why kung bakit may iba na mga 1.5 to 2% ata na bumabalik na nagpa-positive pa rin. So hopefully we can find ways po na yung sa amin may diretso na rin dito. We're opening up yung airport naman namin, Secretary. Gob, alam nyo, Gob, Sir Martin, kwento ko lang medyo memories ito. Hindi siguro si Governor Contreras na I stayed in Capiz for 2 years. 2 years po ako dyan, Gob, dyan ako sa Mambusaw. In fact, Sir Martin, ang daming din nakakalam, kinasal ako sa Rojas City. Ang nag-officiate ng aming kasal ay si Monsignor Tanalgo. And ang ninong namin ay si the late Speaker Aguran Pune. Kaya may special place ang Capiz sa atin, Gob. Kaya yung pong nakauwi na mga OFW dito, Gob, bibigyan po natin lahat sila ng livelihood assistance. Kaya ang gawin niyo, Gob, kunin niyo lahat yung listahan ng mga OFWs na kabalik na para mabigyan natin sila ng livelihood assistance. Ayun na pong bahala kung anong klaseng livelihood yung gusto nilang pasukan. Now, tungkol na po sa Gob, yung tungkol sa pagpasok ng mga OFWs, meron na kaming bagong protocol ngayon na bago aalis yung OFW dun sa country of origin nila, magbibigay tayo, bibigyan natin yung IATF ng 5-day notice bago sila umalis. Para pagdating nila dito, i-kuan sila agad, i-swab sila agad. And then they will be brought to their respective hotels when wait for the result of the swabbing test. Pag negative sila, Gob, agad-agad pa yun sila. But by the way, pag binigyan namin ng information ng IATF, ang ATF will also give information sa lahat ng mga local government units na merong magpa-final destination ng mga OFW. Kaya meron kayong final notice. Alam nyo na may darating kayong kababayan to avoid any unprepared situation. At saka, pagdating naman nila sa inyo, Gob, nasa inyo po yan kung gusto nyo po ulit na i-test nila ulit. You want them to be under quarantine, nasa inyo po yan. Pero papauwiin namin agad para hindi sila magtagal dito sa Metro Manila, Gob. So yun ang bagong sa protocol, Gob. I hope it will make it easier for the IATF, for the OFW, and of course, also for local government units sa pagdating ng mga OFWs. Ayun. Yes, thank you po. Actually, parang sabi nga namin, adapted sana po to. Taga-Capiz talaga si Secretary Bebot. No? Kaya nga sabi ko, kaya nga meron tayo dito na mga natutulungan na marami si Secretary sa tupad. And we're very thankful, no, Secretary. So at least magandang balita po yan, yung sabi mo na with regards sa livelihood assistance ng mga OFWs natin dito, hindi lang sa Capiz kundi sa buong Pilipinas. We hope na with this, siguro kung may livelihood assistance, baka hindi na sila umalis ulit. No? We would want them to stay here kung may kabuhayan din naman lang sila. And siguro po, we're willing to work with your office, Secretary, with regards sa repatriates na babalik sa province para mapabilis. If we can only be given the list ng mga Capiz OFWs or mga repatriates natin para we can also help out in facilitating sa mabilisan nilang pag-uwi dito. They're very much welcome po dito sa Capiz, Secretary. We just wanted to be given enough time para so that we can arrange with the different local chief executives para ma-prepare po naman nila yung facility. Pero baka kung bago pa lang lumabas yung RT-PCR test nila, we can help out. No? Baka kung pwede sa home quarantine na lang, if we can check yung bahay nila na mas okay, no? Para sa kanila na doon lang sa bahay nila. Alright. Maraming salamat po, Secretary Bebot Bello. Alam kong meron kayong
meeting, may mancom pa kayo. Salamat po sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin at sa ating mga kababayan na nasa Capiz. Mabuhay po kayo, Sec. Ulitin ko lang, Sec Martin, kung po kay Juan, kay Governor, yung sa mga OFWs niya, bibigyan natin ng livelihood. At saka siyempre, kung meron pa kayong gustong bigyan ng tupad, Gob, magbigay ka lang sa akin ng listahan. Alam mo, inuunahan kayo ni Mayor Albaw na mabusay Pero kung magbigay kayo, Gob, bibigyan namin kayo ng additional tupad program, Gob. Ayun. So natupad na yung ating objective ngayong umagang ito. Maraming salamat po, Secretary Bebot Bello. Mabuhay po kayo, sir. Governor, thank you. Bye. Governor Contreras, sir. Nako, talagang naubusan po tayo ng oras. Maraming salamat po sa inyong binigay sa amin na oras at pagkakataon na makausap po kayo. Mabuhay po kayo, sir. At sana po ay kami makadalaw din dyan sa inyong lugar, sa Capiz. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po. Thank you. Actually, Yes, sir. Yes, sir. Go ahead. well, actually, Secretary, gusto ko na iparating sa iyo na ginaya ko na rin yung program mo. Na gumagawa rin kami dito ng Governor's Update. No? Ganyan ginagawa mo. Para in that way, ma-inform namin everyday yung mga kapabayan namin, mga Capizeños. Every night yan, 8 to 10 or 11 umabot, depende sa topic namin. So every night, we're giving them an update kung ano yung status ng province with regards sa COVID. Tapos we also invite guests from national government para malaman nila yung mga programs ng national governments, government natin sa different departments na pwede lang ma-avail. And so far namin maganda, 74 episodes na kami. And naging mga 40,000 na yung followers namin. So thank you sa at least with your dito sa program mo rin, nakakita kami ng venue para ma-access din, no? At saka direktang makatanong sa amin yung mga constituents namin, hindi lang dito sa Capiz, kundi yung sa ibang provinces at saka from international also. So hopefully patuloy po tayo magtulungan, Secretary, na para maserbisyuhan hindi lang ang sa ibang probinsya, especially dito po sa province of Capiz. God bless po, Secretary. Thank you, sir. God bless, sir. Maraming salamat din sa ating mga media partners, si Jessie Liege ng RMN, DYVR dyan po sa Rojas, at si Edeline Acta ng The Capiz Times. Do you have any parting words, Edeline? Wala naman, Secretary. Maraming salamat po sa inyo at saka maraming salamat din po sa kay Governor Nonoy Contreras. Salamat po. Jessie, do you have any parting words? Yes, Secretary Martin Andanar, sir. Maraming salamat sa pagkakataong ito at mabuhay po kayo, sir. Thank you so much. Thank you so much. Maya-maya sa aming pagbabalik, makakasama po natin si ASEC John G. Gonzalez ng OPAP. Please don't go away. Ang kalusugan may humadlang, pamahalaan ito'y gagawa ng paraan para mag-aaral na Pilipino'y sa edukasyon walang maiiwan. The future will not wait and we don't want our children to wait and be left behind. Ligtas na proseso para sa pag-aaral ng kabataang Pilipino. Kung hindi pwede sa online, pwede sa cellphone. Kung wala talaga, we are producing also learning modules. It will be a relay of materials. Solusyon ang ihahain upang mga leksyon sa paaralan ay patuloy na matutunan sa loob ng tahanan. We are negotiating with the two telcos na ililibre nila yung paggamit ng kanilang facilities. Kasiguruhang edukasyon ay hindi maiisang tabi habang tayo'y nasa gitna ng laban na sugpuin ng COVID-19. The emphasis that we are placing on these alternative technologies, they can continue learning. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Guidelines for Public Transport Operations under GCQ.
Bilang pag-iwas na muling kumalat at dumami ang kaso ng COVID-19, doble ingat ang kailangan, lalo na kapag tayo ay nasa lansangan. Para sa mga commuters, bukod sa social distancing, pag-unawa at pasensya ang pairalin habang sumusunod sa mga safety measures sa mga pampublikong sakayan. Sa mga transport terminals, magiging regular ang pagkuha ng body temperature at magkakaroon ng mga disinfecting facilities sa lahat ng entrance. Ang mga provincial buses ay bawal huminto, magsakay o magbaba ng pasahero sa mga lugar na nasa ilalim pa ng ECQ. Bawal ang ride-sharing sa mga taxi at TNVS. Limitado lamang ang operasyon ng mga jeep, samantalang ang mga tricycle naman ay may susunding operational guidelines. Maging maalam, maging ligtas, sama-sama nating labanan ang COVID-19. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. In the morning, Asek John G. Gonzales ng OPAV. Kumusta na diha, sir? May buntag nimo. Asek John G. Hello, Sec Martin. May buntag. Yes, may buntag. Kumusta naman diha sa Sugbo? Okay naman ang Sugbo, but one thing is good news. Pwede na kang mobisita ni Governor Contreras to Incapis, the seafood capital of Panay, because they are now on MCQ along with all the other 7 provinces in Region 6. In Region 8, they have also been declared MCQ yung lahat ng mga probinsya doon, including Tacloban, and the only province or Cebu City lang ang ECQ, bumalik sa ECQ, Sec Martin, at yung Talisay City katabi ng Cebu City ay nagka-MGCQ. At ito naman, Sec Martin, the people of Cebu is taking it as a wake-up call, bowing to the wisdom of the President na nagka-ECQ si Cebu City because yung utilization rate niya or critical care utilization rate medyo tumaas. And it is not surprising, Sec Martin, because before the declaration of GCQ, nagkaroon ng rapid random testing yung Tri-Cities, and Cebu City was found out to have almost mga estimate 24,000 infections. So hindi natin surprising na ganito yung mangyayari, Sec Martin, pero handa naman yung Cebu City, nag-expand na yung mga bed capacity nila, yung ICU capacity is being expanded, and also they are doing more testing, Sec Martin. And kung titignan mo rin yung data, Sec Martin, yung case fatality rate nila is just around 1.08%, lower than the national average of 4.23%. And good news naman, yung recovery rate nila is 54%, higher than the national average of 22%. But because na-ECQ sila, it is really a wake-up call na dapat magtutulungan yung mga Cebu City residents, and they have to do 2 things. The very important thing is wearing of mask and social distancing. Pag hindi nila to magawa, Sec Martin, baka hindi nila hindi sila mag-downgrade to MGCQ. But si Mayor Labella has already appealed to IATF kahapon na i-declare sila ng IATF because of their good stats naman. Imagine yung recovery rate is 54%, higher than the national average of 22%. Yung CFR nila is much lower than the national average kasi 1.08% lang over 4.23%. Yung active case nila, Sec Martin, is just 1,000, and yung total cases nila is 3,000. But they have also, kasi naman, Sec Martin, they have done 25,000 tests already in Cebu City. Thank you so much, Asek John G. Gonzales, at sana po ay hindi mahaluan ng politika dyan po sa Cebu City, pero congratulations po for a job well done. Again, my sincerest congratulations to Sec Mike Dino. Mabuhay po kayo dyan.
Thank you, Sec Martin. Thank you very See you much. Friday. Nasa linya na po natin din ngayon ang ating youth leader. Siya po ay ang Capiz State University Student Council President, si Anthony Lopez. Magandang umaga sa iyo, Anthony. Magandang umaga din po, Secretary Andanar. It's a privilege to be part of your show this morning. Sir, meron po kayong mga food drives, you're distributing PPEs, napakagandang proyekto. What do you consider to be a huge factor in helping with the food drives? Nung umpisa po nung aming response dito po sa Capiz State University main campus, yung food po ay isa sa naging bagay na pinamigay po namin na tumulong po kami. Mga local businesses po ay nagbigay po ng mga donations nila para po sa mga frontliners. Pero after a few days, nag-shift po kami into creating personal protective equipment, including face shields, face masks, and others para po sa ating mga frontliners. Hindi lang po sa mga hospitals, pero kasama na rin po yung ating mga kapulisan, mga bumbero, yung mga tanong po natin at mga barangay officials din po na tumatao dun sa mga areas kung saan nag-enter po yung mga residents natin from other areas of Capiz. Anthony, you are being heard all over Radyo Pilipinas nationwide at napapanood ka rin sa lahat ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Kasama po ang Radio Television Malacanang. At ganoon din po mamaya, meron tayong replay dito po sa IBC 13. What is your message to the youth in the country? My message to the youth of the country is to stay strong. We are not alone. And let's use our potential. Let's use our skills to drive positive change in the country. Marami tayong pwedeng magawa para sa ating mga kapwa kabataan at syempre sa ating mga kababayan din. Naniniwala tayo sa mga concepts of bayanihan na tayo mismo sa ating maliliit na mga gawa ay makakatulong tayo sa pagpapababa ng mga kaso ng COVID dito sa Pilipinas. Siyempre, yung hindi paglabas sa ating mga bahay o yung pananatili natin sa ating mga bahay ay malaking tulong na rin para sa ating mga frontliners. So sumunod na tayo sa mga guidance ng ating gobyerno at mapapanatili natin ang ating kalusugan at matutulungan natin ang isa't isa. Mabuhay ka. Anthony Lopez, ang presidente po ng Capiz State University Student Council. Maraming salamat sa inyong oras at hopefully we can have another podcast perhaps tonight or tomorrow para mas mahabang usapan natin. Mabuhay kayo dyan sa Capiz State University. Sa panahon pong ito, para sa atin lahat, tayong naglalayag sa maalong karagatan. Ilan sa atin ang nahihilo sa mga lakas ng alon, malatsubibong paghampas ng malahiganting alon ng buhay. Ngunit may ilan pa ring mga tao na parang galit sa mundo na nakuha pang galaw-galawin ang ating bangka, bulabugin ang kumpas ng kapitan ng ating barkong sinasakyan. Ang tinutukoy ko po dito ang ingay na likha ng pamumulitika sa epidemya. Sa totoo lang po, hindi po kayo nakakatulong. Ilang beses na hiniling ng ating pamahalaan sa mga panahong ito na dapat isantabi muna ang partisan politics. May panahon para dyan. Tayo ay dapat magtulungan. Don't rock the boat further. Sa mga lugar kung saan nanatili ang quarantine level o pinataas uli ang level, hindi po panahon ito ng sumbatan at sisihan. Tayo po ay naniniwala na walang may masamang intensyon dito at walang may gusto nito. Ito ang ginagawa para sa kapakanan ng pangkalahatan. Kasama niyo po kami na nalangin na sana ay matapos na itong epidemya at sabay-sabay nating iyakapin ang bagong normal. Sa mga nambubulabog na mga sekta sa ating paglalayag, kung pwede, itigil nyo na muna. Ulitin ko po, hindi po kayo nakakatulong.
Sa panahong ito, isa lang ang dapat nating kalaban at yan ay ang COVID-19. Tigil, putukan muna, tayo'y magbayanihan para sa inang bayan. O di ba partner Erwin Tulfo? Tama yung sinabi ko. Nasang-ayon ako yung tigil putukan